Good evening, good evening. Wala pa. Good evening, kain tayo, ulam la. Reconnecting. Yan, yan. Ito lang yun. Hindi nga, meron na agad. Yan. Bakit? Daliakino, good evening sa lahat. Ayan. Kain mama. Hindi ko alam kung bakit tayo mahina ang signal natin ngayon. Naglalag ba kami dyan sa inyo? Ano? Kain mama. Pahingi ako. Pahingi ako, Pakilala mo ba? Ano? Opo. Kuha na, dampot. Bangkulis. Libreng bangkulis. Binigay ng isa sa ating mga kaibigan, taga-Igang. Shout out kay Kuya Rodel. Isang buong bangkulis ang pinamigay niya sa amin. Pinadala niya. Kasi pumunta si Kuya Bob doon, yung kuya ni Mrs. ni Mare. Pinapunta sila doon sa kanila sa Igang. Na ito pinadala isang buong bangkulis na malaki. Yung katawan, prinito ko lahat. Yan. Yung ulo, tsaka laman loob, sinahog ko sa ginataang laing. Sa laing. Walang natirang sabaw. Wala. Yun din ang gusto ng mga bata. Mahina signal kahit dito. Sana all may nagbibigay. Yan. Libre lang po ito. Ang ating mabait na kaibigan, si Kuya Rodel. May ano dyan, hanapin. Ito, di man labuyo. Gintong siling labuyo. Ayun, may nakita ko. Bigyan mo nga rin ako, bigyan mo akong kaunti. Para may kagat. Walang mga bunga ang sili namin dito. Ams TV, hello, good evening. Tara kain tayo. Natong. Natong ang ulam. Natong. Anong ulam nyo dyan, mga Ams TV? Madaling hugutin na. Ulam. Natong. Ano, hindi na ba nabawasan ng subscribers mo? Ams TV. Bukas yan, pwede na yan. Try mo bukas. Pwede na yan. Mag-live. Hindi pa. Hindi pa. Bukas, pwede mo na i-activate yan live mo. Ulam namin, upo. Sarap din yan. Maanghang. Takto lang. Wala yung laman loob ah. Masyado magalang ang ulam namin. Oo nga naman. Upo. Hindi naman nabawasan ang sab. Yun, sakto. Tamang-tama yan. Sakto. Bukas pwede mo nang i-activate ang iyong live. Tapos antay ka ulit ng 24 hours para makapag-live ka na. Mas maganda ang TV mag-live ka ganito lang. Yan, yung live stream. Yung nakikita ni YouTube yung pinakamukha ng may-ari ng channel. Yan. Tapos yung nakikipag-usap ka sa mga bisita mo, yun ang pinakagusto ni YouTube. Pero iwasan mo yung mga bata ha. Na pumunta. Yung mga maglalaro-laro sa likod mo, baka mamaya biglang may maghubad, yan, magtanggal ng damit. Yun ang iwasan mo lang. Papaluin ka ng YouTube. Wawarningan ka na ng YouTube o kaya ipi-freeze ka niya. Ingat mo na hanggat hindi pa Yan, monetize. hanggat hindi ka pa monetize, no? Iwasan mo yung mga ganun violation. Kami nun, ingat na ingat talaga. Kahit nga ngayon monetize na kami, iwas kami sa ganyan. Ingat pa rin. Yung mga may music na malakas sa background mo na nakukuha sa video mo. Tapos naman, Yung nakukuha sa video mo, naririnig sa video mo yung
background music. Yan, iwasan mo yung mga ganyan. Pag may nagpatugtog na kapitbahay. Ba, kanina naka-live si Ma'am B9, nag-comment ako sa kanya. Yun, Yun, tama maganda yun. yun. Maganda yan si Ma'am B9. Ano yan, malakas makasupport yan si Ma'am B9. Habang tumatagal, marami kang makikilala dito na pumapasok sa live ko. Marami kang makikilala nga mga pwede mo nga suportahan at susuportahan ka din sigurado na mga yun. Yun. Pritong manok, barbecue, binili ni Happy New Year sa inyo dyan. Andyan pa ba sila? Barbecue na pritong manok na may barbecue pa. Ingat sa cholesterol. Pit Lover, shout out. Pit Lover. Shout out po sa inyo. Good evening po. Welcome Evening. welcome here in our live, no. Happy New Year. Pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Thank you so much. Happy New Year po, Pit Lover. Malakas nagpapatugtog siya. Wag mong sabayan ng live. O kaya habang nagla-live ka at nagpatugtog siya, i-end mo na lang. Mas maganda pa. Pwede mo naman ituloy yan sa susunod na oras. Kumbaga, 3 oras sa pagitan. Pwede ka maulit mag-live pagka ganun. Hello, grabe na dito. Grabe. Maghapon. Kaya alam mo na, uso na naman ang walang ligo. Uso ang walang ligo ngayon dito. Grabe ka. Sakto kagabi pag-end nyo. Nag-unga. Saktong-sakto yung pag-end namin. Yung pag-brown out na iyon, grabe. Buti na nga lang talaga. At kami natapos na. Sige, isip ko pa naman, sabi ko mag-extend tayo kasi marami pang bisita. Kaya nga, Buti na lang, hindi niya sinunod. saktong-sakto talaga pag-end namin. Walang liguan, yan. Tama. Nakakuha kayo ng lubi-lube? Nagwala sila kanina. Ngayon sa subdivision. Sino? Nasa ate? Maghanap na ngayon, lubi-lube. Aba. Walang liguan. Ate Margie. Walang liguan ngayon. Grabe. Ang galing nga ni Lord kagabi. Sakto talaga. Buti na lang talaga. Yung ating live kagabi, 12:00. Kala ko hindi ko na matatapos yung trabaho ko. Kung ano-ano ma-connect lang sa wifi yung power bank. Anong ginawa mo? Ginawa kong power bank yung laptop. Kaya pala nakatagilid. Sabi ko, ano kaya ginagawa nito? Tinatong ko sa lamesa yung laptop tapos tinagilid ko para umabot yung cord niya sa sa modem ng wifi. Tapos ko ang ginagawa ko. Hindi, nagpunta kami kay Sarah, pinapunta ko. Welcome. Uy, si ano pala, di ko na. Light. Ayan. At pa, So, hello po, good evening po. Pa-like po ng ating live. Pa-subscribe ng ating channel. Thank you so much po. Ayan, Pet Lover. Alam, nangyayari sa ating nag-ano tayo, nag-ahang tayo guys, nag-ahang. Pare, ano ba yun? Oh, yan nagdi-pambira ka, parang di-delay ka, yun na, okay na. pare koy. Gemma Mercado, hello po. Alat naman ang aming channel, oh. Ayan, Happy New Year na tayo. Nag-choppy, ayun, kaya pala, talaga, naghahang kami. Oo. Naghahang, yun oh. Naghahang kami. Pasensya na guys kung nag-choppy ang dating. Mahangin kasi dito. Lakas ng hangin. Tsaka lakas ng may paulan-ulan. Siyempre, ganun din sa kanila. Diyan lang naman siya sa baba. Hindi ka naka-hide. Parang Rolando. Nantit. Nagtitrip ka. Sinayan ng mata. Parang Rolando, kain na. Anong ulam niyo dyan? Kami, gabi. Ito, laing. Na may Tulingan. Ay, hindi bangkulis. tulingan. Bangkulis. Bangkulis o kaya rayado. Anong tawag dyan sa inyo? Lakas ng hangin, te. Oo, talaga. Napakalakas ng lakas ng hangin. Laing ulam namin. Anong ulam niyo?
Pag naka-hide ka, hindi ka na makikita ang aming live. Ang hina po ng signal nyo. Ay, opo. Mahina po. Nagre-reconnect kami kanina. Ang hina po talaga ng aming signal. Di matandang signal. Dito din umuulan. Next time na bye. Take care. Sige, parang Orlando. Sir Carlo Aquino, thank you so much sa iyong pagpunta. Sino? Carlo Aquino. Aquino. Di matandang signal, di magandang signal dito. Di magandang signal. Dito din, umuulan next time na by take care. Sige, parang Orlando, kami naiintindihan naman po namin yan. Kaya, ayan. Malakas ka yan kasi. Nawala na kayo. Ayan. Malakas ka yan kasi. Nawala na kayo totally. Ayan, no? You're right. Ang grabe. Nagre-reconnect na kami. Kagabi po, okay yan signal. Wala naman pong ulan kagabi. Nung kagabi nagsimula ang ulan, hanggang ngayon dire-diretso ng ulan. Kaya ito, ang signal namin. Pasensya na, wala na kuya. Ayun. Paikot-ikot ang ating signal, paikot-ikot ang ating nang pipili minute depende sa natin mamaya. Nakita tuloy ang ninyo. Sir Bobby Andrews, grabe. Malakas kasi ulan tapos mahangin pa. Oo nga eh. Grabe. Kaya pasensya na guys, kung may delay sa inyo. Kaya pasensya na. Ano pong gamit nyo? Wi-Fi po ba o data? Wi-Fi po, PLDT. PLDT. Nagtuturotot niya. Stare the Star. Good evening. Thank you for coming back here now. Thank you so much. Stare the Star. Pasensya na kayo ha. Kumain na ba kayo dyan? Kain na tayo? Kain na tayo. Hello. Sorry. Yan. Nakamos ulit sabihin mo pag you're on live na. Malakas kasi ang hangin. Sabihin mo pag you're on live na. Malakas kasi ang hangin dito tsaka ulan. Mahinang converse dito sa amin. PLDT po ang malakas. Malakas. Pero ngayon lang talaga na ganito, nagkakaproblema ang ating connection, no? Ay, sana naman makisama mo Nanonood ako ng video kuya kanina tapos nag-notify naka-live na kayo kaya nilibig mo na panood. Oo nga, thank you so much. Thank you so much. Ganyan pag naka-bell all ka sa mga sinubscribe mo, kapag may live na sila, kaya may bagong upload, yan, makikita mo kung ano yung activity nila, kung live o kaya bagong upload, ganyan, makikita mo pag naka-bell all ka. Kaya pasensya na ngayon na talaga mahina ang ating connection, no? Maya't maya ay umiikot ang ating connection dito sa ating screen. Hindi ko po kayo marinig ng maayos. Ay, ano ba yan? Pasensya na. Ano kayang problema ng ating wifi ngayon? Sobrang kasing hangin. Sobrang lakas kasi ng hangin. Pasensya na. Saka naulan pa. Hindi naman kami pwede mag-live sa loob. At lalo na, mas mahina na ang doon. Mas mahina na ang connection doon sa loob. Kasi ang aming kwarto ay dito lang. Andito lang sa gilid. Dito lang ang kwarto namin. Naka-extension lang kami dito sa main house. Sa main house. Yan.
Teka lang, Cookie. Kasi pag doon kami na nag-stay, bale, maingay yung TV. Yan, malakas ang... Hindi kami makakapag-live ng maayos. Kaya nag-extend kami dito para pag sarado ang pinto dito sa kusina, tahimik. Okay na po, ino. Ano naman, tuloy-tuloy na, no? Nasayang ang ating mga viewers ngayong gabi. Kaya naman tuloy-tuloy na ang ating connection. Kumain na po ba kayo ng ulam niyo, Sir Rob Gabara? Rob. Hindi natin napa-stay si paring Rolando ngayon dahil sa hina ng signal. And guys, ito ang ulam natin. Bulag na, tanggal na mata. Hi, Renzo! Kain na tayo. Renzo Vergara. Hello ma'am, Merry Christmas. Ikaw lang talaga ang pinapati. Nagtampo si pare. Ako lang daw binati mo. Yan mo lang siya. Kain tayo. Pa-shout out Renzo Vergara. Yan. Shout out po sa iyo. Shout out mo. Shout out Renzo Vergara. Sir, pa-shout out kay Cyrene Magsino na anak ni Jerry at Malu. Shout out po kay Cyrene Magsino na anak ni Jerry at Malu. Shout out po and Happy New Year po sa inyo. Christian Pajuhi. Ano ulam niyo, ma'am? Yan. Ginataang laing na may bangkulis. Ikaw lang ata nakikita ni Sir Renzo. Salamat din po. Magsili. Walang ano man, itlog lang po, okay po ba? Yun, masarap nga yan. Minsan nga, gamit kanyan din ang ulam namin. Lalo yung sunny side up lang, Sir Rob Gabara. Yun, minsan yun ang ulam namin. Or kaya, para may sabaw, minsan na kami noodles. Bibira lang kami mag-ano noodles. Dito pa rin ako sa Pasay. Ingat po kayo dyan. Shout out kay LC. Teka lang po. Pajutagana. Time travel year. Pa-shout out kay LC Pajutagana na nag-i-scatter. Ayun, ingat na po, wag po masyado sa scatter, pero kung alam niyo po ang mechanic sa scatter, pwede po, pero wag po kayong masyadong magpapaka-addict sa scatter. Thank you so much, Time Traveler, na pa-like naman po ulit ang ating live ngayong gabi. Thank you so much. Dito pa rin ako ngayon sa Pasay. Di ka pa rin nabalik? Siyempre, patay ang nanay tatay. Ay, oo. Kain tayo guys, ang sarap nito. Sa January 20, papanoorin ko po kayo, magpapaload ako. Thank you so much, Rob. Hindi pa nakalibing yung mama at papa ko. Dito pa rin ako sa, okay. Rob Gabara, thank you so much sa iyong pagsuporta, na January 20 is payday kay payday kaya YouTube. Sana magkasahod din. Sana magkasahod din. Hindi pa nakalibing yung mama at papa ko dito pa sa Pasay ngayon. Condolence po sa inyo, Sir Renzo Vergara. Renzo. Yan na, nadurog-durog na ang ulo ng bangkulis. Which is, hinahanap ko kasi yung laman-laman niya. Condolence Sir Renzo Vergara, yan pwede mo rin siya pwede ka rin makipagdikitan dyan, Ma'am Ams TV, may YouTube din yan. Kay Renzo Vergara. Renzo Vergara. May YouTube channel din yan. Magpapacheck up po ako ng mata sa Manila sa January 20.
Sige po, Sir Rob Gabara. At, ano po, ingat po kayo, no? Kaya alagaan niyo po ang inyong mata. Huwag po masyadong magbabad sa mga mobile gadget. Mahirap yun. Malalakas ang radiation at dapat may tamang oras lang ang paggamit ng gadget. Dahil kayo mga mura pa ang inyong mga katawan, madali pa yan maapektuhan ng mga ganyan radiation ano, tumutulog. Baka siguro 9, malibing yung mama at papa ko. Ayan, matagal pa. Ano? Matagal. 3 pa lang ngayon, 4 bukas. 4 bukas yan. 4, Matagal-tagal 5, pa po. 6, 7, 8, 9. Sa 5 Renzo. days. 5 days pa, matagal-tagal pa. Magandang gabi sa inyong lahat. May 10,000 tayo. Ayan, meron tayong 10,000 on the house. On the house. Paki-like naman ang aming live. Ayan. Kung iyong mararapatin, Sir Renzo Vergara, ano pong kinamatay ng parents mo at nakakalungkot po at sabay po sila. Oo nga na. Hindi pa ako makabalik. Hindi pa ako makabalik sa Marawi dahil busy talaga. Oh, naintindihan po Ganun namin yan. talaga po. Nilike ko na po channel nyo. Thank you so much, Thank Sir you so Rob Gabara, no, much. sa iyong pag-like ulit sa ating live. Thumbs up po, host. Thank you so much, Kuya Bukyo TV. Ano? Yan, I'm Stevie. Si Kuya Bokyo. May mga channel yan, YouTube channel. TV, yan si Kuya Bukyo TV, no? Oo, puntahan mo. Operator Vlog, yun. Thank you so much sa iyong pagbabalik. Operator Vlog. Operator Vlog. Gandang gabi. Sir, sayang naman yung yung YouTube ng iyong misis. Tuloy nyo pa rin yun. Sayang naman yung food lover na channel niya. Ilan na ba yung subscriber niya? Limot ko. Pero malaki na rin. Hindi pa, maliit pa. Dalawa pa lang ang upload na video. Pero sayang din yun. Sayang yun, naumpisan nyo na rin naman. Umpisahan na. Kahit na paunti-unti, mag-upload pa rin po kayo doon at mag-live po kayo doon sa kanyang YouTube channel. Kasi sayang din. Ka-operator vlog, thank you so much. At naayos na, bumalik na ang iyong channel sa pagkaka-Paula kaya YouTube. Ay, oo nga, Napaul ang kanyang YouTube. Oo. Yan ang ingatan Masaya niyo. po ako ngayon dahil nakapag-live ka. Thank you so much, Rob. Thank you so much, Rob. Kahit na mahina ang signal namin na nagtitiis ka. Pinagtsatsagaan mo kami panoorin. Sir Janos. Sir Janos Del Prado, hello, good evening. Thank you so much for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much, Sir Janos. Prado. Del Prado. Parang andito pala si Janos. Ayan ayan, kapaano. Paikot-ikot ang signal nyo. O nga po, talaga, paikot-ikot po. And buti na lang, hindi tayo mahilo. Sana hindi tayo mahilo. Operator Vlog, nasab ko na si Sir Kuya Bukyo TV. Hindi ko pa napanood mga vid niya. Ay, panoorin mo muna. Ma-invalid din naman yung subscribers mo pag hindi ka nanood ng videos niya. Manood ka ng videos niya, saka mo siya i-live. Pero kung nasab mo na siya, manood ka na, panoorin mo yung pinakamaitiling video niya, panoorin mo ng buo. Yan, ganyan. Like nyo guys, si Manugang TV, please guys. Thank you so much sa Rob Gabara for supporting us. Napanood mo ba yung update sa akin? Ano pong update po sa inyo, Sir Janos? Hindi po namin alam, pasensya na po. Hindi po kami mahilig hindi po kasi kami mahilig manood ng TV. Salamat po, ayan Kuya Bukyo TV, balikan na lang po si Ma'am Ams TV pagka siya ay may nakapagbakas na po sa inyo. Magbabakasyon si Ams TV.
ka-operate. Vlog. Tom, ano yan? Ano po ulit? Toma. Tom Manansala, hello po ulit. Thank you so much sa iyo po. Thank you so much sa iyo pagbabalik, ano. Gagawin na nga kitang moderator para ano. May chat ka po ba, Sir Tom Manansala? Ano? Tom Manansala. D. James Mateo Imbudo. Ano, tama ba? Imbudo. Hello. Imbudo ba? Imbudo. Yan. D. James Mateo Imbudo. Thank you so much po sa iyong pagpunta sa aming live. Huwag pong kalimutan na subscribe po ng ang aming channel and palike po ng ating live ngayong gabi. Thank you so much, Sir James. And Happy New Year po sa inyo. Ano? Ooperahan po ako dahil may katarata ako sa mata. Ay, okay. Good luck, no? Sir Rob Gabara. And, sana maging maayos na po ang iyong paningin. John Hernan Rebilla, sorry po, ngayon lang po ako nakanood sa iyo. Ako pa rin po una sa lista. Opo, Sir John Hernan Rebilla. Yan. Ano po ulam nyo? Ito po, ano? Laing. Laing. Ginataang laing. Tapos may lahok na Bangkulis. ulo ng bangkulis. Ayan. D. James Matthew, hello. DJ James Macho. And Boydo. D. James Hello. lang, D. James. D. James. Doon ka mamaya. Okay, doon ka pumunta. Ano, salamat po na naging moderator ako. Welcome. Be good lang po, ano, Sir Tom Manansala, ano. At pag may mga basher dyan, ikaw, mababasa niyo po. Ako tulo ang laway sa sarap ng aking ulam. Kinakabahan nga ako ngayon eh. Baka masakit po. Pero hindi mo po yan mararamdaman kasi May anesthesia. tutulungan ka naman ng anesthesia niya, sigurado. Or baka patutulugin ka. Mas maganda kung patutulugin ka para paggising mo. Para hindi mo maimulat kung saka yung mata mo, hindi mo maigalaw-galaw. Pero ang alam ko niyan, pinapatulog pag mga ganyan na masiselan na operation. Maria. Ay, maayong gabi. Hello, Maria. Isikea. Ayan. Maria Isikea Pay. Si Fernando. Yan ang haba ng pangalan. Ma'am Maria, thank you so much sa iyong pagbabalik sa ating live. Palike naman po ulit ng ating live ngayong gabi. Parang pangalan na yan ng asawa mo, anak mo yan. Joke. Maria Isikea. Nandiyan na lahat. Yung kapuki, lipat ka doon sa kabila. Halika dito, bibi. Halika na. Ito. Dali. Bigay ko sa yung tinik. Lipat ka doon sa kabila. Para makita ka sa video. Dali. Dito. Dali. Lipat sa kabila. Yan, lipat. Yan. Yan. Yan si Cookie nang hingi ng kanyang Nanghingi. pagkain. Pero kumain na yung mga yan. Kumain na yan. Yan, huwag mo na dalhin sa loob. Ay, sus, dadalhin pa sa loob ng kwarto. Nasa ilalim ng higaan. Ayun na, tatago pa niya yung pagkain niya eh. Ito Manansala, laing po na may ulo ng bangkulis ang aming ulam. Anong ulam niyo po? Yun po, laing, ginataang laing na may ulo ng bangkulis o kaya ano po yung rayado, ano pong tawag Yung dito? parang kamukha niya yung yellow pin. Ganun din Yan. kalaki yan. Bangkulis. Hindi na siya masyadong lumalaki to. Hindi na. Hindi na ba? Hindi ko alam. Pero Lalaki pa yan. nalaki pa to. Oo. Ay oo, parang yung may nakita natin sa Oo, yung nakita natin dun sa bayan. Sa palengke. Kasi din siya kamukha siya ng yellow pin. Kamukha siya ng yellow pin. Yung katawan niya, prinito ko. Yung laman loob, tsaka ulo, nilaho ko sa ginataang laing. Tulingan, hindi. Hindi po. Hindi naman ang po. Stevie Tulingan, Bangkulis. Galing Igang. Bangkulis, alam mo yun na yung rayado, parang gano'n. Rayado. Hmm. Binigay galing Igang. Pumunta kasi sila Kuya Bob doon. Kaya maghapon nakalibre ko yung ulam. Thank you so much sa mga nakatambay guys. Thank you so much sa mga nag-like at sa hina po ng signal namin ay talagang hindi na namin inaasahan na magkakaroon kami ng views ngayong gabi. Oo nga. Kung ano lang po maging resulta ng ating live ngayong gabi ay masaya na po kami basta kami po ay nakapag-live. Ano po ang nagagawa ng moderator? Baka naman po abusuhin mo pagka
pag sinabi ko ha, mga tumanansala, ano. Yung mga blue name na po nakakaya mo ay mabu-view mo po ang kanilang channel. Kaya pagka gusto mo silang i-subscribe, pwede mo po silang i-subscribe yung mga may channel po. And then, pag may mga basher at nag-drop ng held for review, pwede nyo po yun ma-open. Ma-open nyo po yun, babasa nyo po ang kanilang message, yung mga basher na yan. And then, pwede mo po silang i-remove kung gusto mo. Yung mga basher na yan. Pero, huwag ka magre-remove ng mga hindi basher ha. Kasi anytime, pag naalaman ko na may recover ka ilang araw na ilang araw na titiisin tis lang po muna para sa iyong kagalingan. Para sa iyo naman po iyan. And then kung anong po ang i-advise sa inyo ng doktor, yun po dapat ay sundin nyo. Kung ano po yung mga bawal gawin, bawal na kainin, dapat masusunod nyo po. And then kung ano po yung mga magandang thanks to God na makakakita ka na ng maayos. Ano po, Sir Rob Gabara? Huwag aabusuhin. O kaya paggamit ng computer. May tamang layo at tamang oras ng paggamit. Hindi ka pwede magbabad. Hinalakas po yung internet nyo, kaya magagawa nyo po ang aking mga sinabi bilang moderator. So yan, nga po, kaya nga po. Namin sana makisama naman. Then siguro 1 hour lang siguro tayo guys, kasi ang sitwasyon natin, ang lamig pati dito sa labas. Na Pilipino pala kayo. Opo, Pilipino po kami. Thank you so much at Pilipino ka rin. Dahil hirap na hirap po ako sa English. Baka manos-bleed na naman ka. Manos-bleed na naman po tayo. Kain tayo guys, kain. At ito nga, patapos na akong kumain. Happy New Year sa inyong lahat. Fernando Jose. Baka ma-disconnect kayo na. Baka ma-disconnect. And then, pag nag-reconnect, yun, magko-continue lang po yung live ngayon. Lalabas. Kahit hindi full moon, hindi balit yan sa mga tulad nyo. Babalik po sa mga may chance. Take Ma'am Steven ng dinner bar. Thank you so much at Tom Manansala. Eat well at enjoy your meal na po. Wag po magmadali sa pagkain. Enjoyin nyo po ang inyong kinakain tulad po ng ginagawa ko. Enjoy na enjoy sa akin. Sa akin pagkain. Ang lasa niya. Napakalasa talaga ng isdang ito. No? Kasi bagong huli. Bagong huli kasi siya kaya malasa. Bibihira naman kasi yung nagtitinda ditong hindi bagong huli? Sariwa. Hindi uso dito. Pag nahuhuli ka agad, inilalako ka agad kasi yun na nilang ma-stock. Ayaw nila patagalin sa yelo. Ano nga yung mga galing mismo sa yung mga fisherman. Oo. Pag may nahuli sila, binababa na agad nila sa bayan. Oo. Which is sa bayan na siya nayiyiluhan. Kaya pag naabangan po namin sila dito, na tsempuhan po namin na dumaan sila. Sige po. Sige po, Abs TV. Mama mo. Na. Baba na dito. Dito na. Dali na. Dito, oo. Okay, binigyan ko na kanina. Ibibigay ko yan ng malaki. Ang signal. Ang hangin, kaya pasensya na po. Okay. Baka busog na. Pasensya na guys, pasensya na sa ating live ngayong gabi dahil mahina talaga ang ating signal. Grabe ang hina. Kasi ang hangin. Lakas kasi. Sinusubo ko na nga, ayaw pa rin. Kasi ngayon mga ngalabit ka.
Pahingin tubig nito. Wala na tayong viewers dahil sa hina ng signal, guys. Lalapit ko lang ang ating nalapit natin. Lagay ko dito. Yan. Mahina talaga ang ating signal, guys. Mahina. Pasensya na kayo. Hingin ko na to, ha? Mingming, ha? Ibigay ko kay Cookie, ha? Napaka-arte mo talaga o iba, pasok pa sa loob, eh. Ayan. Doon niya Naman sa ilalim na, dadali niya sa ilalim ng dadali niya sa ilalim ng kama. Grabe, ang lamig dyan sa labas. Yun, guys, pasensya na talaga sa ating live ngayong gabi dahil sa internet interruption. Baka ano. Wala na yan, hindi na natin yan baka may nagko-comment na yan. Oo, hindi na natin nakikita. Hindi na natin nakikita. Mahina ang aming signal. Dito ko titignan. Kaya ang hirap. Mahina ang aming signal. Pasensya na, guys. Ano pa lang naman. Parang naging 17 minutes eh. Oo. 35 na kanina. 40 na nga eh. 40 na ba kanina? Oo. Nagbalik siya, 17. Ang daya naman ah. Ayan nga, mayroon ang hinasignal. Luma na po wifi niyo. Siguro, hindi naman po luma, siguro 2 years? 2 years. 2 years. 2 years pa lang ang aming wifi. PLDT. Yan. Kaya pasensya na, guys, Pasensya na po. Grabe. Tatapusin lang namin. Hindi na namin nabasa dito yung comment mo, Rob. Paano natin makikita ang 1 hour na? Hindi ko alam. Kasi 40 na yan kanina eh. Saktong 40. Tapos nag-reconnect. Hindi na nga natin nakita yung last na message eh. Naluma na yun. Ay, nako. Okay lang po yan, Manugang TV. Oo nga naman, hindi na lumalabas dito. Hindi na lumalabas yung mga... Hindi na lumalabas dito yung comment mo dito sa mismong screen namin, no? Ay. Hindi ko alam kung paano paano na retouch. reconnect ulit. Hindi na namin makita. Yan, hindi na lumalabas dito sa mismong screen ang iyong comment, kaya dito ko na lang tinitignan sa isang cellphone ko. Paayos nyo na po yung wifi. Hindi, ngayon lang naman po yan, Sir Rob Gabara. Mahangin kasi malakas. Ngayon lang naman yan. Kasi sobrang lakas ng hangin siguro na sa wire doon sa mismong box. Oo, Kaya kanina malakas pa lang yun, di ba? Kanina. Ngayon lang naman naghina kasi kanina malakas naman ang signal namin. Naulan pa yun. Siguro marami ng 20 minutes. Hindi ko alam kung anong oras. Anong oras? Hindi naman nila makikita kasi hindi ko rin makikita dito. Mamaya, maputik. 7:40 tayo ay 6:44 tayo, 6:46 tayo nag-umpisa. 6:46. Kasi, ibig sabihin, 40, 50, 60. 1 hour na yan. Hindi pa. 40 na kanina. Hindi pa. 6:46. Kasi Pag 7:46 yun, 1 hour yan. Pag 7:46 yan dito. 1 hour yan. Ayos na signal. Sana nga mama, pero hindi na namin nakikita dito yung nyo. Hindi na namin nakikita yung comment. Yung comment nyo dito. Dito ko na lang tinitignan sa isa kong cellphone yung mga comment nyo.
Dapat po converts bibili niyo. Hindi po mahina po ang converts dito. Kaya nag-PLDT kami. Malakas dito ang PLDT. Ang labo nga din ng dating ng ano ko dito. Ang labo ng ang blurred na nga kuha ng cellphone ko dito sa live natin. Ayan. No of TV, hello, good evening. Ay di ko na nakikita dito sa screen namin yung iyong Ibig sabihin, hindi nila nakikita yung oras. Hindi, kasi tignan mo naman, saan mo makikita ang oras mo dito? Ayun. Oh, dito mo na lang titignan, oh. Viewers ako dito. Oh, saan ang oras diyan? Oh, talaga. Naku, paano kaya yan? Paano natin Pag 6:46, 7:46 nga, 1 hour na. Ipinaliwanag ko na nga kanina. Ang hina. Wala na, dito ko na lang po titignan yung mga comment nyo sa isang cellphone ko. Which is binview ko sa isang account ko yung ating live ngayon. Kaya dito ko po tinitignan sa isang ayos na signal sa wakas. Sana hindi na humina para tuloy live nyo. Sana nga po tuloy-tuloy na, pero hindi naman namin na alam kung anong oras na ang aming live kasi wala na po yung live namin kanina dito nakalagay sa may top ng screen natin. Nagbago na yung oras niya, nag-reset yung oras niya. Ayan. Nagbago na. Tapos hindi na lumalabas yung mga comment nyo dito sa screen ng ating cellphone na ginagamit na pang live, guys. Kaya pasensya na, dito ko na lang binabasa sa ating sa isang cellphone. Yung naka view nanonood itong isang account ko. Yung isang Ninja account ko. Kaya baka naglalag lang ata. Siguro nga po lag na. Hindi po ito, wala na talagang hindi na lumabas yung Hindi na talaga lumabas. Wala na, hindi na talaga lumabas sa mga comment nyo dito. Kasi nag-reset yung aming oras, yung time Kaya pasensya na, guys. Sayang meron tayong 7,000 in the house ngayong gabi. Thank you so much sa mga napapadaan at sa mga bago lang po sa aming channel na mga padaan. And pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Thank you so much, guys, kahit na mahina. Yan natin. Ayan si Jose Torquilla. Happy New Year too. Thank you so much sa pagbabalik mo sa aming live. Dito ko na lang po tinitignan yung inyong mga comment. Ayan. Happy New Year din po sa inyo, Jose Torquilla. Happy New Year. Ayan, thank you so much sa iyong pagbabalik sa aming live. Pa-like naman po ulit ng ating live. Hindi na namin nakikita yung mga comment nyo dito sa baba na ito. Ayan, wala na siya. Bakit po? Dahil po sa internet interruption. Nag-reconnect po ang aming internet. Nag-reconnect po ang ating live sa connection ng internet. At nagbago nga ang ating oras. Pasensya na. Okay lang po, Sir Sir Jose Torquilla. Dito ko diyan ko babasahin. Diyan na namin babasahin ang iyong Ay po, Happy New Year. Happy New Year din po sa inyo. Kumusta po ang inyong New Year? Siguro dami yung handa, no? Anong handa nyo nung New Year? 1 hour lang po ang ating live ngayong gabi. Pasensya na po. Tayo pare-pareho lang po nahihirapan. Nahihirapan po kayo na manunod sa amin. At nahihirapan din po kami sa aming signal. Thank you so much sa mga dumaan na nakatambay dyan, sa mga pumasok sa ating live. And sa mga bago lang po sa aming channel, and pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Thank you so much, guys. Sa Lunes may pasok na aray ko po. Aray ko po, pakak. Ayan. Si Mulanguton. Back to normal na naman. Pakak, si Mulanguton. Shoutout kay Mulanguton, taga Mindoro yan. Si Mulanguton. Pakak. Hindi po kami mayaman. Parehas lang tayo, hindi rin kami mayaman. Hindi po kami pareho lang po. Wala naman din po kami gaanong handa ng bagong taon. Kahahas.
Sakto lang. Yan. Ganun din. Yung simpleng buhay lang, Sir Jose. Sir Jose Turquillo. Ano? Sakari daw, good evening, kabayan. Malamig ba dyan dito? Ubod na lamig. Grabe lamig. Parang may snow. First time ko mag-jacket sa loob ng bahay. Yung tubig namin parang may isang drum na ice. Nakapakalamig talaga. Uy, talaga. Dito ko binabasa sa cellphone kong isa, Sir Sakari, ang iyong yung mga comment kasi dahil sa pagre-reconnect po ng internet namin, ng live namin, hindi na po lumalabas yung mga comment ko dito sa sa aming screen sa cellphone. Kaya dito na lang po. Elvira Cushion, ano ba? Dito sa Italy, sa 7 pa ang pasok. Ayun, Italy. Thank you so much sa nandiyan. Sana all nasa Italy. Tom Manansala, hello. Hi, Tom. Elvira Quezon. Thank you so much po sa inyong pagpunta sa aming live. Pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live. Thank you so much. Po. At pag maraming tao, nako, magdo-drone talaga ako. Ayan, oo nga naman. Magdo-drone. Sir Sakari, dito rin, grabe, sobrang lamig ng panahon dito ngayon. Ang lamig na nga ng panahon. Umulan pa at ang lakas pa ng hangin. Kaya ang signal namin ay Ayan, kaya pahina-hina ang aming signal. Pahina-hina. Na sa sobrang lamig po ngayon hindi na po uso ang maligo. Walang Hugas-hugas na lang. No ligo day. Hugas-hugas na lang. Parang nasa America tayo ha. Oo nga naman Parang nasa tayo, Canada kay Ma'am B9. Yung nag-yellow po doon sa kanila si Ma'am B9 na pinuntahan ko po siya sa live niya kanina sabi niya na nagsushovel siya ng nagpapala siya ng yelo sa kanyang bakuran. Naku po, napakalamig. Di makapal yun Dito din malamig kasi winter na, watching here from Italy. Thank you so much Ma'am Elvira. Elvira, thank you so much and happy new year po sa inyo. Pa-subscribe po ng aming channel and pa-like po ng live. Thank you so much po. Thank you so much. Ganun ba? Naku, mapapalaban na naman ang mga tao ngayon kahit may edad. Nabubuntis na sa labig. Depende na po sa kanila. Kung hindi nila mapipigilan ng kanilang mga sarili. So, parang Sakari nila kay Sakari isang Ilocano din dati ang natin. Lalo diyan sa sa Cagayan, Isabela, sigurado napakalamig diyan. Talaga. Mapapalaban. Pasensya na guys sa ating connection. Pero dito naman sa aking sa aking cellphone, okay naman, hindi naman siya naglalag. Siguro okay na rin naman po ang ating signal. Po? Si Mama nagsasabi ng aray ko, pakak, gaya-gaya. Naririnig sa'yo. Gaya-gaya daw mama niya. Bakit nawala? Nag-reconnect po ang aming signal. Oo. Sir Rob Gabara. Sir Renzo Vergara pala. Gawa ng hina signal namin ngayon. Gawa ng ang lakas ng hangin. Paulan-ulan. Watching here from Italy, Elvira. Elvira Quezon, thank you so much po sa iyong panonood sa aming live. Salamat sa iyong pagtambay sa aming live, Alis muna ako, nag-like na ako. Thank you so much, Sakari. Thank you so much, Sakari, ganun ba? Kanina pa nga Kanina pa po. 30 minutes pa lang yung live namin na talagang paikot-ikot na. Maya umiikot-ikot ng aming signal. Sa 2035 po yung mga tao po papunta na sa Mars. At doon po malamig sobra. Tama, si Tom Manansala. Malamig sobra. Sa Japan, walang paputok. Kahit New Year, bakit ang lungkot naman sa Japan? Na po kasi doon, high-tech na po kasi doon sa At saka, bawal talaga sa kanila ang paputok doon. China, yan. Diyan ka makakatigil na maraming paputok. China.
Sa Japan. Kay Dex, yung pinapanood ko. Hmm. Ang ganda doon kasi tahimik lang. Mga pailaw lang doon, which is sa mga akala mo fireworks, pero pailaw lang yun, hindi siya totoong mga paputok. John John Ray, Ryan, John Ryan, nakasub at like po ako sa thank you so much. fan po ako. Thank you so much, John Ryan, Man guys, pasensya na kayo at dito namin binabasa ang inyong mga comment, no? Dahil hindi na po lumalabas ang inyong mga comment dito sa mismong screen. Dahil sa pagre-reconnect ng ating live ngayong gabi. Pero thank you so much guys na pumupunta po kayo sa aming live kahit na ganito po ang aming connection ngayong gabi. Ano po? Thank you so much. Wala nang sasaya sa Pinas ang Pasko at New Year. Opo, talaga the best ang celebration ng mga Pinoy sa Christmas tsaka New Year. Tama po, Ma'am Elvira. The best po ang The best ang Pilipinas. Kasi, nagkakaroon ng time na sama-sama. yan, banding. Bonding. Hello, nakahabol. My Hello. Life Diary. Hello Mama Life po. Diary, mahina po signal namin. Nawala po, naputol po ang aming signal. And then dito na lang po ako nagbabasa ng mga comment nyo sa isang cellphone ko, yung isang account ko pang pinangbubio ko. Kaya dito po sa screen namin, hindi na namin nakikita ang inyong hindi na lumalabas ang inyong mga comment. Oo nga. Happy New Year, yan po. Happy New Year din po, My Life Diary. Dito 9 pa lang nagdi-dinner na sila tapos matutulog na. Ganun po talaga. Kasi mga disiplinado po ang mga tao diyan, yan. Ganun din po sa Japan, mga disiplinado po ang mga tao. Kahit nga mga basura nila, di ba? Talagang dinabalot na nila sa plastic tapos maganda yung nilalagyan nila. Lalo Italy, napakalinis na lugar 'yan. Malawak ang mga probinsya nila, which is napakaganda at mga napakalilinis ng mga kapaligiran diyan, Frederick Kelonso. Hey bro, from Kenya, Africa. Hindi lang po ang Much. Pilipinas na walang snow. Pati rin po sa ibang Malaysia. Hindi lang po ang Pilipinas na walang snow, pati rin po sa mga iba. Like Malaysia, opo. Malaysia hindi na ini-snow. Frederick Frederick Kelonso, hello from Africa. Thank you so much for coming here on our live, and please don't forget to subscribe our channel Thank you so much. and like our live for tonight. Thank you so much, Frederick. Sa like po, nagkamali po ako, yung Tom Manansala. Opo, okay lang po. Yan na, kaya naman po namin i-adjust na yan. Ganyan. Malamig po talaga. Kaya sa tingin ko ay naka 1 hour na tayo guys. Pero maya pa pa-extend lang natin ng kaunti. Sayang naman ang ating views sa mga nakatambay dyan na 9,000 on the house. Good Wow! evening sa inyong lahat. May 9,000 tayo. 9,000. Assuming lang sa 9,000 on the house, assuming lang tayo. Manifesting na mangyari yan balang araw. Thank you so much guys sa inyong pagpunta sa aming live. Thank you so much sa inyong pagtambay sa aming live. Thank you so much guys. At thank you so much sa mga nag-like ngayong gabi kahit na ganito lang po ang sitwasyon ng ating live. Paputol-putol. Ang aning Signan. Thank you so much. At nandyan pa rin po kayo sa amin. Nagdadasal po ba kayo bago kumain? Opo, sign of the cross, then magpapasalamat sa Panginoon. Ganun lang po. Simpleng pagdarasal lang po bago kumain. Kaya yan? Kakayanin. Kaya yan. Oo naman, My Life Diary. Namin talagang niraraos namin ang aming live kahit na ganito. Sayang kasi. Pilipino ka? Opo, Pilipino po kami. John Paul Jimenez. Pilipino po kami. And thank you so much po at kay Pilipino rin po kayo dahil hirap na hirap po kami sa pakipag-usap sa mga English. Pero ginagawa pa rin naman namin ang makakaya.
Seth, Asan kayo? Seth Velasco, hello, good evening. Happy New Year po. Asan kayo? Elvira Quezon. Dito po kami sa Albay, Bicol. Excuse me po. Ayan. Taga-Albay. Yan, taga-Albay po kami. Albay, Bicol. Ikaw. Malaki help ng live nyo sa YTC nyo. Ako saan? Malaki help ng live nyo sa YTC nyo kasi ako, saan po nakakarating. Opo mama, tsaga-tsaga lang po. Sabi ko naman po, practicein mo yung ganito live streaming. Oo. Kahit wala kang kasama. May mga nakikita naman po ako na na ganito na walang kasama. Kasi mas ma-appreciate nila pag yung nakikita ka nila mismo at nakakausap ka nila sa iyong live. Yan, ganyan po. And mapapa-stay mo po ang mga viewers mo pag nakikipag-interaction ka po sa kanila. Ang manugang po, taga Bicol, Iriga. Oh, Ma'am Elvira, Ano po, Ma'am Elvira, may may channel ka po at gagawin po kita. Ay, sayang, hindi po kita mag-moderator. Oo nga naman. Pasensya na. Kasi nagkamali ako. Akala ko pwede ko may moderator dito sa isang account ko. Pasensya na guys, And guys, pasensya na, Mama Live Diary, hindi kita maipipin kasi talaga wala na, hindi na lumalabas dito sa screen namin yung mga comment niya. Mula nung nag-reconnect siya kanina. Magandang gabi ni Shimia. Magandang gabi sa iyo din. Nishimiya, thank you so much sa iyong pagbabalik sa aming live. Palike ko ulit ng ating live ngayong gabi. Thank you so much guys, Di pa kasi ako sanay, napapagod ako makipag-usap sa sarili ko. Di pa kasi ako, hindi pa ako sanay. Napapagod ako makipag-usap sa sarili ko ha. Pasok na dun, pasok na. Maano po, masasanay din po kayo. Tingnan nyo si Mrs. Dati halos ayaw akong magsalita. Yan, halos ayaw niyan magsalita sa YouTube. Halos ayaw niyang makita ang sarili niya sa screen. Ngayon, sabi ko, masasanay ka rin lalo na't makikita mo na maraming sumusuporta sa atin. Yan. Ano po ang gamit nyo ng cellphone? Ako, Oppo A18. Ito po, Realme C75X. Ang kanyang gamit namin pang live. Kasi ito pong cellphone ko, hindi na pwede pang live. Basag na po kasi ito. Basag na. Ayan. Hello, Manuel Oknek. Basag po kasi yung camera niya dito. Ito. Which is basag yung screen. Na natakpan nung basag yung camera niya. Kaya hindi po ako makapag-live ng front camera dito sa aking cellphone. Ayan. Manuel Oknek. Manuel Oknek. Manuel Oknek. Good evening po. Hi sa inyo. Lamig po dito sa Caloocan. Lakas ng hangin dito rin. Ganun din po dito. Ma'am Nishimiya. Bumalik ulit yung hangin after ng December. Dito nga din Akala nga namin masisira ng live namin ngayon. Elber Caution, dito mag 1 PM pa lang. Mag-lunch pa lang kami. Sige po, kumain na po kayo at late na po ang inyong lunch. Danny Pilang. Thank you so much sa iyong pagbabalik sa ating live. Pa-like po ulit ng ating live. Thank you so much po. Noong nag-live ako wala viewers tapos need ko kausapin sarili ko para lang may masabi. Pag ganun po ma'am, mag-stay po kayo hanggang daw isang oras kasi minsan pagka 1 hour na saka pa lang sila nakapunta. Lalo lang po pag hindi pa na-recommend ni YouTube yung iyong live. Ganun po talaga. Ganun din naman po kami nung bago-bago kami magla-live. Wala din, halos walang viewers din. Kaya parang tayo lang dalawa nag-uusap. Kami lang talaga. Yan, kami lang nag-uusap na dalawa sa aming live. Tinitignan lang po namin pag may pailan-ilan na pumupunta. Yan. Basta nakikita ni YouTube na lagi ka nagla-live ng ganito, live streaming. Then unti-unti i-recommend niya ang inyong live para sa interaction ng mga audience. Yan. Danny 67, ayan, sige Honey, po. Pag may pagsabi sa akin ng 67 ay which is pang-iinsulto daw 'yan na from Roblox.
Kaya, pero hindi naman namin alam kung anong pang-i-install to yung 67 na yun sa Roblox, no? Bakit nabasag ang camera nan? Nalaglag po. wala pong screen protector. Nalaglag. Liam Iglesias, Happy New Year po. Happy New Year din po sa inyo, no? Happy New Year din sa Sir inyo Liam dyan. Iglesias, na pa-subscribe din po ng aming channel and pa-like ng ating live. Thank you so much po sa pagpunta nyo sa aming live. Ano po? Mas okay kung Beans na lang itawag nyo po sa akin. Okay, Beans. Yan, Kuya Beans. Lalaki ka pala. Ano? My phone. Dati. Ano? My phone date. My phone date. Ano yun? Masarap din talaga na malamig at minsan lang natin maranasan ang free aircon. Oo nga naman. Pero nanunuot naman sa kumot. My phone 67. Ayan, bahala ka. Pinagsama yung 10 truck ng NMIS. Ano po yun? Lakas din ang hangin dito sa Laguna, parang may paparating na bagyo. Ano na po yan? Amihan ata. Tawag yan, amihan. Amihan. Kilala niyo pa po si TV Man Edit, yung pong YouTuber tapos TV na hit. Opo, naalala ko po yun si TV Man Edit. Naalala ko po siya. Kilala niyo po pala siya si TV Man Edit, Sir Tom Manansala. Oh. Tapos first time ko live, may basher pa, sabi niya nag-iisa lang daw siya, what sa akin. Walang problema po yun. At least meron kang viewers. Mas maganda nga yun kasi basher ang nakapagpadami ng viewers sa totoo lang. Pag may dumating na basher sa amin, asahan mo na. Hi, Bina. Napakadami naming viewers. Good evening po. Ma'am Binay, good evening po. Pasensya na po. Dito na namin sa isang cellphone namin na binabasa yung mga comment kasi dito po sa screen hindi na namin nababasa yung mga screen, hindi na po lumalabas ang mga comment dahil sa pagre-reconnect niya po kanina. Ano po? Hina po ng signal namin. Bakit may bata pa? Bakit may bata po dito? Meron po, marami pong bata dito sa ating live. Marami pong mga bata na sumusuporta din po sa amin pero mas maraming bata na basher. Ayan. Kaya hindi na namin iniintindi kasi mga bata nga naman. Bakit 467 naman sinasabi po niya. Hayaan mo siya. Kaya hindi naman po natin naiintindihan ang sinasabi niya, which is siya lang nakakaintindi. Kawawa naman po siya. Siya lang nakakaintindi ng sinasabi niya. Ano po? Playing ad. Kaya po kuya. Thank you so much, Ma'am Bina. Thank you so much. At may ads tayong dumating. National Meat Inspection Sanitary po. Okay. Hello po. Hello po, pagbati galing sa Canada. Yun, Ma'am Binay na kumusta po ang iyong maagang pagsushovel ng snow kanina? Pumunta ako sa live mo kanina. Sobrang lamig. Sobrang lamig niyan. Parte po yan ng YouTube. Yung mga truck nila ay may refrigerator o yung makina pang malamig. Oo nga, yung mga pang-deliver ng meat. Meron mga aircon yan. Parte po ng YT mag-basher yan. Pagdagdag di ba ng viewers. Opo, yun po nakakadami ng viewers ng basher po. Opo. Cutie Rose. Hi. Ayan, hello, good evening. Cutie Rose. And thank you for coming here in our live and please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much. Cutie Rose. Yung 67 po, dapat po patay na yan kasi po brain rotted. Ayan mo, hindi naman namin naintindihan yan. Tsaka hindi kami nakaka-relate sa mga ganyan sa Roblox na yan. Hindi kami relate yan, kaya parang Last na yung 67 yung naman. Hi everyone, Happy New Year sa lahat. Ayan Yan, pa-subscribe din po kay My Life Diary na nandyan po sa atin. Hindi ko po siya maipipin kasi wala na po, hindi na po lumalabas ang mga comment dito sa screen namin. Kaya dito na lang po kami. Hindi naman po ako makakapag-pin dito. At hindi ko rin magawang moderator ang inyong mga channel. Kaya pasensya na po sa mga bagong dating lang po. Ganyan. Dahil hindi naman po nag-improve ang kanilang pag-iisip. Hindi po nila nagawang matutunan na mag-isip. Kaya yan na lang po natin sila. Unawain nyo na lang. Ano yun? Unawain Hi everyone, padikit po. Iwan lang kakas at sure balikan ko kayo. Opo, bibihira po ngayon ang may channel, My Life Diary, kaya pasensya ka na.
Hindi ka naman pumupunta kasi yan, ang dami naming tulad nung nakaraan. Kahapon kahapon. Marami kayong ma-encounters na ganyan. Get ready for that. Opo. Pumasok sila. Ayan na, umikot na naman po tayo. Hina po na naman signal nyo. Ayan. Nakikisaw-saw na lang ako sa live ni Boss Manuti. Mas maganda nga po sana kung kada live namin ay makapunta ka para ma-tsempuhan mo yung mga maraming YouTuber na pumapasok sa aming live. Live mo. Part of YT. Yan, part of marami tayong part of YT World Basher. Tama po, Ma'am Binay, Thank them kasi po they are spending time sa live mo. Talaga po. Kami kaya nga po masayang-masaya kami. Gusto pa nga namin na mag-comment sila na na-excite po ako pag may basher. Yung comment ng comment, na-excite po ako talaga. Hina na naman po ng signal. Oo nga, hina naman ng signal. May balat ata ako, boss. Kailan madami na wawala ako. Hindi naman po siguro. Natatimingan mo lang talaga. Nagkakataon lang talaga. Kaya mas maganda na pag free time ka, i-free time mo na ang 7 PM. Oo. Para makatambay ka dito sa aming live. Marami kang matitimpuhan mo yung napakadaming YouTuber na pumapasok. Meron nga pumasok dito sa amin na big YouTuber na. Sino yan? Edward? Si Butete. Si Butete. Edward Butete ba yun? Si Edward Butete na which is malalaking YouTuber na talaga, mga sikat na. May mga nakakapasok na sila dito. May mga ka-team ni Rab, Kalingap Rab na mga pumapasok na sa aking live. Yan. Si Edison. Yan, si Edison pala. Butete. Si Edison Butete, pumasok na sa aming live. Pumasok na sa amin. Pumasok na sa aming live. Kasi bawat live daw nakikita niya, pinapasokan niya. Malalaki na ang mga YouTube channel. Nagulat nga kami kasi nasa sabi ko, 200k, ang mga 200k, 300k na ang mga YouTube nila. Kaya kami po, pwede ka makipagdikitan sa kanila at mapupuntahan mo ang mga live nila. Marami kang makakapagdikitan din katulad namin. Si Edison Butete. Yan, upo, mahina na naman po ang signal namin. B9 na yun, nag-loading po talaga kami, Ma'am B9. Jobet Vlog, ayan po, makipag-dikitan ka kay mga Sir Jobet Vlog, excuse me. Yes, look on the bright side. Tama, opo, Ma'am B9. Good vibes lang, tama, good vibes lang po tayo lagi, Kami po hindi po namin tinitignan na negative ang mga basher natin. Tsaka hindi kami nagpapapek. Yan, tsaka mas exciting pa nga po kami pag may basher. Kasi dumadami po ang aming views pag may basher. Yung mga yung sunod-sunod na mga basher, ayan, pumapasok sa nasa isip ko na marami tayong magiging viewers ngayong live na to. Which is nagkakatotoo po dahil nga po sa mga basher na iyan. Sa ibang live, 43 viewers dami Kayo, mababa lang paano po yan? Okay lang. Wala pong problema yung sa amin, po. Sabi nakikita naman ni YouTube yan kung anong oras yung may pinakamaraming nagtumambay dito sa ating live. Kaya wala pong problema sa amin kahit kaunti lang po ang mga nakatambay. At least totoo po, di ba? At least mababait. Po. Kaysa naman po marami tapos puro basher din naman, wala din. Sayang lang din po ang iyong Tropa Vibes, Ricky Music Original. Ayan, Jobet Vlogs, opo. Napuntahan na po namin ikaw, Sir Jobet. Elvira, sige, kakain na kami, pasta kain tayo. Sige po, kahapon po, pasta din po kinain namin, Ma'am Elvira. Hindi po kami nagkanin kagabi. D9, dumikit po ako sa inyo at nag-iwan ng baka. Salamat. Ayan, opo. Thanks, My Life Diary. Yan po, malakas po makabalik ng support yan si Ma'am B9 na Ma'am My Life Diary. Naglalaba ako. Ayan, buti naman kahit busy ka, Ma'am B9 na binigyan mo pa rin kami ng oras. Kaya maraming salamat po. Umaga pa lang pala sa kanya doon. 7:06 a.m. Yan, 7:06 a.m.
Rolando Guerrero, ayan, bumalik siya sa parang Rolando. Hi, parent! Malamig dito. Yan, parang Rolando na grabe. Malamig dito, parikoy. Hirap na hirap kami ngayon sa ating live, pero niraraos pa rin namin. Pagtanda ko, pupunta ako sa Canada. Yan, sana nga, pagtanda din namin, makapunta din kami. Canada. Canada. Thanks, Ate My Life Diary. Yan. Ipagdasal nyo na lang sila, makikita ang pag-isip ng mga yan. Tama, totoo po, ganun din po iniisip namin, Ma'am Binay. Unawain lang natin. Opo, ganyan po kami. Ganda Canada, nag-snow na. Never pa ako nakakita snow sa YouTube lang. Opo. Kami rin. Ano po, mag-crush Yellow. mag-crush ka na lang ng yellow din na Sa loob ng sabay-sabay mo na. Sa loob ng ref. Yeah. Yung mag-crush ka ng isang bloke ng yellow yung sa crusher. Then isabay-sabay mo na lang mga Myla. Yan, snow na iyan. Rolando. D9, gamit ka ng Downy Basang. Yan, oo nga na. Ma'am B9, mas matanda po sa atin niya si Ma'am B9. Alam mo, Kuya Rolando akala mo ano na natin yan, auntie na natin niyan. Shout out po Kuya Tropa Vibes Reggae Ricky Music Original na. Jobet vlog Jobet vlogs Tropa Vibes. Ayan, shout out po sa inyo kaya Tropa Vibes Reggae Ricky Music Original. Yan Kuya Rolando. Yan. Naglalaba po ako at nagluluto pa puto. Yan napaka multitasking ni Ma'am Binay. Po. Naglalaba? Naglalaba tapos nagluluto pa ng puto. Sabado po dito, ayan, Sabado late nga po pala. Late. Wala akong day off, nakakaawa naman po. Late na talaga ang ating live, guys. 7:09 AM Kuya Rolando. Ayan, BB9. My new friend. My new friend ako. Masaya na ako. Malaking bagay na. Opo, basta puntahan mo lang din ang puntahan si Ma'am B9 sa kanyang live. Marami din po siyang mga taga-suporta doon. Kaya ganun din po minsan ang ginagawa ko. Minsan nakikipagdikitan ako sa kanyang live. Kahit na hindi niya tayo nakakausap minsan sa kanyang live, ay sinasamantala ko na makipagdikitan sa mga bumibisita din sa kanya. Yan. Which is marami Ma'am My Life Diary. Ang bilis ng oras. Ang bilis ng oras. Bukas linggo na. So susunod na bukas Lunes na. Aray ko talaga. Pasukan na talaga. Aray ko. Agkap-kap kayo. Oo naman, magkap-kapan kami mamaya. Ano yan? Magyayakapan. Hindi naman kami magkadikit sa higaan. Magyayakusan kami. Kuya Rolly. Joke lang. Elvira Coso, natutuwa ko kasi nababasa niyo message sa iba, hindi napapansin mga message ko. Ganun po talaga, Ma'am Elvira, lalo na po pag mga malalaking YouTuber na. At hindi na nila napapansin talaga, kaya pagpasensya nyo na lang po pagka ganun. Lalo na yung masyado nang mabilis ang dating ng comment sa kanilang screen. Hindi na po talaga mababasa ang mga karamihan ng ganun ng message. Kaya mas maganda po pagka ganun, kung may gusto ko sabihin, ulitin nyo na lang po. Wag lang po yung spamming na paulit-ulit. Ulitin nyo na lang po which is kung saan nyo pwede matatimingan nyo na mababasa niya. Ganun na lang din po. Kasi naranas din naman po namin yan, naging viewers din po ako bago maging YouTuber. Kaya ganyan po. Pagpasensya na lang po natin Kaya siguro pag dumating din yung time na ganun na mangyari sa atin, na hindi na rin namin mababasa lahat ng mga comment nyo, ay pagpasensya nyo din po sana kami. At least ngayon po ay nakikilala na namin kayo, na kayo ay pumupunta na sa aming live ngayon pa lang, kahit na maliit pa po kami. Kaya maraming salamat po Ma'am Elvira na sa inyong lahat niyan guys na nakatambay. Ma'am B9, lalo na si Ma'am B9 na napaka-generous maghagis na thank you so much. Aming pamasko. Thank you so much. Thank you so much sa pag-share mo ng blessings mo sa Ma'am B9. Yes, Kuya Rolly, subscribe and like please. Oo nga man. Pero parang Orlando, pa-subscribe din naman po sa kanila kahit wala kang YouTube. Yan. Oo naman po. Malay mo, mahagisan ka din kahit wala kang YouTube. Ayan. Pangarap ko makakita ng Totong snow at snow. dasal ko wala lang rally mahin. Mahina po ako diyan sa lamig. Kaya ako pa sipunin po kasi ako. Alam mo nyo po ba, it's not about money. Bakit po ako nag-YT? Libangan ko po to pampalipas ng homes. Opo.
Mas maganda nga po yan yung mga ganyan, which is mas mabilis po makalago ng subscriber yung mga ganyan, libang-libangan lang. Kami na din naman po nung una, kami talagang inisip lang namin may ma-upload na, dapat may ma-upload kami, may ma-upload, ganun. Then nakikipag-engage po ako sa community nila My Life Diary, na nakilala ko po ang community nila. Doon dyan po, sa kanila po ako, sa mga way po nila ako na natuto para ma-monetize po ako. Which is nag-i-enjoy lang din po kami sa ginagawa namin. Kasi pag minamadali mo, lalo kang tatagalin. Sigurado. Nagulat na nga lang kami. Aba, na-monetize na kami. Mamomonetize na kami. Oo. Goodbye po, matutulog na po kami. Yan. Tumanan Sala, thank you so much sa iyong pagtambay. Thank you so much. Yes, pag pumunta po kayo sa live ko, natutulog po ako noon, nakikipagdikitan na lang po kayo. Oo nga po, ganun po ginagawa ko. Binay, madami talaga ako kakilala mga kababayan natin sa abroad na ginagawa lang libangan ng album ng YPC. Oo nga, tama. Mababay ito ang mga sister and brothers ko doon. Ayan, oo nga po. Laying ads ko yan, Ate Her and Binay. Thank you so much, Ma'am Binay. Rob Gabara, chat ko po kayo sa messenger. Ano po pangalan nyo? And search mo po, Mark Estelio Aquino. O kaya, tignan mo po yung Facebook page ko. Meron kang, i-search mo lang po Manugang TV sa Facebook page. And then, pwede ka po mag-message sa akin doon. Mababasa ko po sa Rob Gabara. And then, doon mo makukuha ang aking messenger. Kasi hindi po kami papublic ng aming mga messenger tulad ng mga yan dito sa aming live, kaya para po sa ating safety and privacy policy. Yan. Yes. Thank you so much po, Sir Rob Gabara. Binay, what's your job if you don't mind? Binay, what's your job if you don't mind? Napakausisa mo talaga, parang Rolando. Maritos ka talaga. Maritos. Yes, my life, mapapalis ng homesick, but some YouTubers hindi nila sinusuportan ng kapwa YouTubers nila na malaki na ang bahay. O nga, bakit kaya gano'n na? Pag malalaki na ang bahay niya, hindi na nagsusuporta sa mga maliliit, which is nakakalungkot naman, no? Mas masarap nga. Kuya Ate, thanks sa suporta. Walang po problema, mga Binay. Salamat din po sa inyo. Malungkot ang buhay sa abroad, tama. Kaya ingat po kayo lagi dyan, Lahat kayo ibabash ko. Yan, oo nga naman, Bahala ka, parang Rolando. Sumali ka na naman. Kami sanay na sa iyo. Parang sa iyong pambabasher sa amin. Ko. Masakit yung masakit sa batok yung lamig. Iba ang lifestyle dito sa abroad, puro trabaho dito. Nga naman, pag tamad ka dyan, wala kang pera. Sige po, try ko. Yan. Sige po. Sa Facebook mo, i-search mo lang Manugang TV. Then ang aking profile ay may nakasulat din na Manugang TV. Kaya makikilala mo po yung aking Facebook page. Pwede mo po ako i-message doon sa Facebook, sa Manugang TV Facebook page na iyon. At mababasa ko po yan. Makikita ko po. Nag-notify po kasi sa akin lahat ng mga kaya sa Facebook page ko. Pero hindi po ako active sa YouTube active. Pero mababasa ko po kung saan man ay mag-message sa akin sa Facebook page ko. Kaya, see you there, Sir Rob. Actually, napakahirap mag-YouTube po pag ito ang source of income talaga, pero blessing sa akin ito. Dami ko po nakilala, mababait na tao dito. Kahit personally, di ko po sila nakikilala. Kaya thankful po. Ganun din naman po kami. Same lang po. Marami tayong nagiging kaibigan dito sa YouTube na mga mababait na galing sa iba't ibang panig ng mundo. Hindi lang buong Pilipinas, kundi buong mundo. Minsan may mga taga-Italy, yan. May mga Germany, yan, mga ganyan, mga ganda. Ay, mga gaganda, mababait at mga gagandang lugar. Yeah. Yes, be careful, yes, Kuya. Manugang, try to save some privacy to prevent scamming. Tama po, opo. Minsan may mga nagtatry po na kami subukan na i-drop namin ang aming mga personal account dito pero hindi po nila ako maiisahan. Sabi nga nila kung gaano ka utak ang isang tao, mas mautak po ang unggoy. Ang gorilla. Sabi mo gorilla ka. Siyempre, hindi niyo mautakan ng isang dating gorilla. Nagot ka kay mama, nakikinig yun. Kaya po ako kalahating Pinoy,
Kalahating gorilla. Gorilla. Binay, bakit di kita nakikita nung nandun ako sa Calgary, Alberta? Yan, oh. Siyempre, hindi pa po kayo magkakilala eh. Parang Maynila siya. Binay Vlogging Mind, yan na po ang kanyang main channel, Ma'am B9, B9 Kuya Vlogging Rolando. Media, yan, oh. Kuya Rolando, nasa capital city po ako ng Canada. Ayan, where's the Capital City. Parliament is located? Ayun. Malaki po Kuya Rolly ang Canada. Oo nga, ang laki ng Canada kaya. Pikachu, good night. Thank you so much for dumaan ka sa aming May salbahe si Ayuda Queen. May salbahe si Ayuda Queen. Hayaan mo yan, hindi mo naman po namin kilala yung salbahe Queen na yan. Alberta is a province, Ontario is another province. Oo nga. May pinapanood ako dyan na nasa Canada si Pinoy Tracker. Yan. Yun na nagta-tracking na solo kasi lahat naman ng tracking diyan sa Solo naman. ibang bansa solo. Pinapanood ko po siya sa YouTube, si Pinoy Tracker, which is Bisaya po 'yon. Pero magaling po siya napakaganda po ng mga mga vlog din niya. Si Pinoy Tracker. Nakita ko na po kayo sa Facebook page. Thank you po. Ayan, mag-message ka po. Naka-open naman po yan. Naka-public naman po ang message dyan sa aming Facebook. Anyone na message us sa Facebook page po. Ayan, Sir Rob Gabara. Ako in Society. Hello. Ako in Society. Hello. Thank you so much for coming back here in our live. Kung kailan po patapos na po kami ay tsaka po kayo dumami. Siguro ngayon pa lang po gumanda ang aming connection. Po. Pero hindi na namin po nababasa talaga ang inyong message dito sa aming main screen ng cellphone. Kaya dito na lang po ako nagbabasa ng inyong mga comment. Kaya pasensya na po kung kami nakayuko habang nagbabasa po sa inyong nakita ko na po. Ayun na. Just remember, wag nyo lahat i-disclose ang buhay nyo. Save some for yourself po, kuya. Opo, natutunan na po namin yan natutunan na rin po namin yan sa pag-YouTube. Which is, kahit naman po malaman nila kung nasaan kami, hindi naman po nila basta-basta mapupuntahan itong lugar namin. Yan. Lalong-lalo na po ang mga private account namin. Hindi nila basta-basta yan. Ako pa naman ba ang may isa nila sa ganyan? Si Mrs. pwede pa na isa na minsan. na hack. Minsan nang na-hack ang kanyang account. Which is buti na lang walang laman ng kanyang GCash. That time. Mayroon kaso dinali-dali kong winidraw. Winidraw niya agad. Which is tulog kasi ako na that time na may katransaction siya na kakilala scammer ko naman pala. Kasi Nagtiwala agad siya. Ayun. And then, buti na lang at may alam tayo sa pagre-recover ng account at na-recover ko within 3 hours yata. 3 hours ko ni-recover ang kanyang account. Nasa Ottawa po ako, capital city of Canada. Yun, sa mga Binay. My wife will make Bicol Express. Yun, Bicol Express is one of the signature food here in Bicol. Siyempre, kasi Bicol Express na naman. Ito pala main niya, nakasub na ako. Opo, Ma'am B9. Yan po ang main niya na si Ma'am B9. B9, looking for you were ihatay. Place in bahala kayo kung parang Orlando, hindi ko maintindihan. Yes, ate, my life diary. Yan, opo. Malaki bahay ng Ma'am B9. Oo, malaki na bahay ng Ma'am B9. Kaya sa kalilibang niya na lang, tignan mo. Yes, I know him from. Yan. B9, Ottawa was the capital of Canada. Yun nga naman. Pinoy Tracker, nasa nasa Edmonton yun. Si Pinoy Tracker, kilala niyo din po pala. Malayo din ang location niya sa location ko. Opo. Pero, ang galing niya kasi. Pero kung saan po siya nakakarating dahil sa tracking niya. Nasa Edmonton nga yun. Naalala ko na. Nasa Edmonton. Correct po, your Rondo. Yan. Not all people here are your friends. Likas sa Pinoy ko ang inggit, tama, tunay. Totoo yan. Kahit saan naman. Pero wala tayong magagawa sa kanila. Basta kami? Hayaan na lang natin sila. Basta kami YouTube lang. Basta kami YouTube lang. And then, some are Marites only po. O nga naman. Oo, talaga. Tulad niya ni Pare Rolando, Maritos siya. Maritos yun si Pare. Pare Rolando. Pare Rolando, Maritos yan eh. True, the signal was okay, so I come back. Oh, buti naman. Pero kami mag-i-stay na siguro. Hindi na namin alam. Dito, 1 hour. Naka 2 hours na yata tayo. Hindi na namin alam kung naka 2 hours na kami, guys. Yes, Just be nice to your basher. Opo, ganyan po kami.
Tuwang-tuwa nga po kami pag may basher at lalo kami nai-excite dahil sa kanilang mga pag-comment, dagdag po sa ating analytics iyan. Dito nga sa lugar namin, hindi kami kilalang Nag-YouTube, Hindi po Yan kami lang, si Ams TV. Yan, si Ams TV. Titira lang. Na-chat na po kita. Sige po, makikita ko po mamaya pagtapos ng ating live. Sir Rob Gabara. And then, re-replyan po kita doon. Titignan ko po. At isi-search na po kita sa aking sa aking Facebook. Then, safe naman ako sa aking Facebook. At yan ay hindi basta-basta ma-hack or ma-i-scam ang aking account. Kaya, pag Facebook ko ang aking binabanat, walang problema. Pero itong YouTube ko ay sorry guys. Hindi nyo malalaman yan kung ano ang YouTube ko. Makikita nyo lang ang aking channel pero ang aking account is not. Sorry. Ganun talaga. Dapat maging wise tayo sa lahat ng bagay na ating ginagawa. Ano po? Just be nice. Lahat po. Na-chat na yun. Lahat po yung account po sa Facebook ko at Tropa Vibes. You know, Sir Jobit. Yan, makipagdikitan ka po dyan, Sir Jobit. Kay sila Ma'am B9, tsaka si Ma'am My Life Diary, makipagdikitan ka po dyan. Ako na society down, new friends here, you know. Yes, Kuya Manugang, based upon my own experience po, marami na akong na-experience. Opo. Kaya maraming salamat po sa inyong pag-a-advise din po. Dagdag kaalaman din po sa amin. Yun, Thank you so much. Kami maliit ang bahay namin, bahay kubo, surrounded with nothing. Yan mas maganda, yung bahay kubo. Tapos napapalibutan ng natong. Mga gulay. Mga gulay. Yan, natong isa, nothing sa amin na isa, mga gulay. Yan. Kulang tayo, kuya, na hack yung Facebook ko, kaya gumawa ako ng sariling bagong channel. Tropa Vibes, Ricky Music, Facebook. Ayan. Dapat maging alerto ka sa iyong mga account. Ayan. Dapat may mga safety features ka lahat. Nakakunik lahat sa mga safety features mo para kung sakali may mag-try na ma-hack, ma-alert agad yung account mo. Which is ma-avoid mo agad yung hacker. Ayan. Ganyan po yung sa akin. Hindi po basta-basta ma-hack ang aking YouTube. Kuya Rolando, huwag kang mag-alala sa maliit ang bahay. Tao naman po ang nakatira. Oo, tama. Tama yun. Make it 2 hours Saturday naman. Oo nga naman, nag-request si paring Rolando. Hindi po nga namin alam kung anong oras na po ang aming, ilang oras na po ang aming live, ano? I don't like Facebook. I don't like Facebook, tama. Ang daming po dyan. Sa Facebook. Ang daming, hindi na magandang nangyayari sa Facebook. Tama po. Kaya sa ginagamit ko na lang ang Facebook para sa aking tasking sa YouTube. Ako rin naman sa Yan, sa pag-share, sa pag-post niyan. Which is marami na kaming nakikita hindi na maganda. Lalo na may mga bata, naku po, may mga post-post na Diyos ko po. Nakakatakot ng mag-Facebook ng mga bata ngayon. Ako po yung Rob Justin Villanueva, yung profile ko po ay parang dragon kulay orange. Sige po, titignan ko po mamaya. Rob Justin Villanueva, noted po yan. Rob Gabara. Ayan, hinahanap ko ang Ans TV at nag-comment sa akin. Okay lang, mamaya balikan kita, iba ata na search ko. Marami kasi yung kapangalan. Yung si kulay, Ams TV. Ang sulat niyang Ams TV, kulay yellow-green. Yan, yellow-green ang kanyang pangalan. Ams TV. Vital lang ako talaga po ang platform ko yun, which is mas maganda, Mama B9, no? Ate, sa workplace ko po, nobody know I am YouTuber, Kami nga dito, bibihira lang yung may alam na kami nag-YouTube. Ayan. Bibihira lang. Sis lang po, Kuya Manugang. Okay po, nga pala, Ate B9, ano? Don't call me po ma'am. Nga po, nasanay po talaga. Nasanay po talaga ako sa ma'am minsan na tawagan sa mga ating supporters katulad niyo po, Ate B9. Katulad nga po ni Munting Bahay, which is sabi niya, auntie na lang, wag nang ma'am. Si Munting Bahay. Munting Bahay. Bye Gala, hello, good evening. Bye Gala, good evening po. Thumbs up, thank you so much. Pinupuntahan kita sa iyong live na nakatutok sa environment, which is napakaganda ng lugar niyo. Saan pong banda yan? Salamat po Manotiv at mga nagko-comment sa akin dito sa nakuha. Ayan, napaka-supportive. Naman, ganyan talaga, magsuportahan po tayo, Mama My Life Diary.
Hanggang sa tayo ay sabay-sabay umangat. Yan. B9, tama, don't like Facebook mukhang libro. Apaka-simple nyo talaga, idol. Thank you so much. Thank you so Lock, much. ano to? Lock02. Wala naman po kaming Yan, ipagkano. hindi naman po natin hindi po natin nakasanayan ng magpaka-bongga, magpaka-social tulad ng yan. Yung iba, Kaya kung ano lang po yung natural sa atin, yun lang po pinapakita namin. Kaya salamat sa iyong pag-appreciate. Ano po. Magulo ang buhay dyan sa FBO. Tama. Dati ko na pong dikit si My Life. Oh, alam ko po yan. Kaya nasabi ko na po sa kanya. Kay My Life Diary. cute niyan. Kuya Roland, ano? Cute niya na. Yan. Kuya Roland, FB parang Middle East, war zone. Oo nga naman. Oo nga. Patamaan ng patamaan. Wala naman natatamaan. At Baygala. Baygala, dan po nakabakas din po ako. Yeah, si Baygala, YouTuber din po dati yan. My Life Diary, can I borrow? I just wanted to write. Ayan, oh. My Life na lang, balikan kita. Opo, yan. Ayan, Mindanao pala si Sir Baygala. Ano po, napakaganda ng lugar niyo. Kuya, hindi na mahal yung Facebook ko. Kuya, Truba Vibes Ricky Music. Naglagay ka ng copyright claim doon sa Facebook, kuya. Yan. Ganyan talaga si napakaigpit si YouTube. Talaga. Ang dami niyang cheche bureche. Uy, English yan. Kuya Rolando, tama, English. Baygala, love ya. You know, Rolando Guerrero, nating lover boy. Baygala, thanks po. Thanks po. Ayan. Gusto ko bongga to the max. Yeah. Hindi kami bongga. Hindi kami Simple lang po kami, bongga. parang Rolando. Ikaw talaga pare Ka-operator vlog, ayan, oh, makipagdikitan ka po. Guys, My Life Diary, si ka-operator vlog din, oh. Ating supportive din sa ating YouTube, ating channel. Thank you so much, guys. Ano, palike po ng ating live, guys. Baka makalimutan po natin. Ayan. Palike po ng ating live ngayong gabi. Thank you so much, guys. Ano, sa mga nakatambay dyan. Hindi namin alam kung anong oras na-consume namin sa ating live. Pero dito sa bagong update ng live namin is naka 1 hour and 30 minutes na kami, which is parang naalala namin kanina bago mag-reconnect. Ay naka 40 minutes na kami. Kaya hindi po namin alam. Siguro mag 2 hours na po tayo, ano? Tama sa FB, maraming bastos words. Ay, hindi lang bastos words. Pati bastos post talaga. Marami na. Hindi pa namin nakikita yung chat mo gawa ng Pagtapos po ng naka-play. pagtapos po itong live natin, tsaka ako po makikita sa sa Rob, ano po. Huwag ka mag-alala at ako'y magre-reply po sa iyo. Promise ko po iyan. Baygala. Kuya Baygala, new sub po here from Canada. Yun, bago pala po pala kay si B9. Baygala, yan si Mama B9. Napaka-supportive na YouTuber din po niya. Ben Oliveros. Yeah, nakapalo po ako sa iyo. Thank you so much, Ben Hamina Oliveros. Pero babae po ang inyong profile. Mo po ba? Parang babae ang inyong profile. Pasensya na po, guys, kaya hindi ko kayo magawang moderator kasi hindi yung mga comment nyo. Kasi dahil sa reconnection na nangyari sa wifi natin kanina, sa ating connection, tulad nito, nag-iikot-ikot na naman ang ating connection. May mga pagkakataon talaga na humihina ang ating connection. Kaya pasensya na, guys, hindi ko kayo maipin sa ngayon. Sa susunod po na lang po ulit pag maganda na po ang ating connection. Ano po? Kaya magdikita na lang po kayo dyan. At sa mga hindi ko po magawang moderator sa ngayong gabi, bolik na lang po kayo sa susunod na live namin at gagawin ko po kayong moderator para makapagdikitan po kayo dyan sa mga moderator na po dati dyan. Thank you so much po sa inyong pag-intindi. Ano po? Sis B9 lang po nat ma'am. O nga po, Mama Ate B9. Sis B9. Nakakalimutan po namin si Sis B9. Pabakas lang po at pabalikan ko po. Yan, magbakasan po kayo dyan, guys. Yan. Apaka-humble at simple nyo. God bless you. No? Thank you so much sa inyong pag-appreciate sa amin. Ano po, at kami po ginagawa naman po namin lahat ng aming mga kaya para magpakita ng kabutihan sa kapwa natin. Ano po? Dahil yan po ay para sa ikasasaya ng Panginoong Diyos para sa ating mga anak niya mga taon. B9 Vlogging, balikan kita. Ayan, magbalikan po kayo dyan. Magbalikan na po kayo dyan sa mga bakas-bakas ninyo na po yan. Yeah. 104 minutes na po so far ang live nyo. Ay, 104 is malapit na mag 2 hours. Tama po ba?
Sister po. Sister. Oo nga naman, sister. Pasensya na, ano? Sister B9. Ilan daw? 105 minutes. Ilang hours na yun? 60 is 60 is 1 hour. Diyan na 120. 120 yung dalawang 2 oras. hours. Ano? 120. Anong oras po matatapos live nyo? Ito, malapit na po matapos to. Parang excited ka na po tapusin na namin ano, Sir Rob Gabara. Ano? Operator Vlog at Operator Vlog, nagbakas po ako. Salamat new friend. Ayan, at kasi kasalakuyan po nga nagsusuportahan ng ating may mga YouTube channel. Kaya bigyan po natin sila ng panahon para makapagbalikan po sila, no? Bago po natin tapusan ng ating live. Thank you so much po. Excuse me. 7:33 At ako'y Canada time. Ayan, narinig naman po siguro ninyo ang lakas ng pagaspas ng hangin, ano? Rolando. Ayan, 7:33 Canada time, nasa 106 minutes ka na po na naka-live. Ayan, thank you so much sa pag-update sa amin, ano? Lilipad na lang siya. Sis B9. Lilipad ako dyan, sooner B9. Oh, yan. Buti pa si Sana Parang Rolando all. makakalipat. Oo, aswang. Dumikit po ako. Sana all aswang nakakalipad. Hindi ka kayaman na ng gan. Sige, balikan ko kayo po. Yan, thank you so much po sa inyong lahat sa pagsuporta sa bawat isa. Ano po? Na baka, wag niyo din po kalimutan na i-like din po ang ating live. Thank you so much po. Salamat po. Yan. Welcome ka dito sa bahay ko, Kuya Rolando. Ayan. No need to book at hotel. Meron akong bahay dito. Ayan. Wow. Napakaswerte naman ng ating paring Rolando. Kahit na aswang i-welcome. Kahit aswang. Kahit i-welcome ni Sis Sis B9. We simply but talaga, si Raulo to. 6:34 AM, 106 minutes yan. Thank you so much. 60 minutes is an hour tonight. May 30 minutes pa. Yan, sige na. 30 minutes, another 30 minutes pa. 120 minutes, 2 hours. Yan, paikot-ikot na naman ang ating live, guys. So, ikot-ikot na naman. 120 minutes is 2 hours. Tama, hindi po ako excited matapos. Yan mo po, pagtapos po nito. Babalikan ka. Ano mo muna, isubscribe mo muna ang ating habang para malibang ka po muna sa Rob Gabara. Ano? Subscribe mo muna yung Subscribe mo muna sila. Sis B9 Vlogging Media. My Life Si Diary. My Life Diary. And then si Sir Ka-Operator Vlog. And then si Bay Gala. Yan. Bay Gala. Puntahan mo po muna ang kanilang mga channel. Then subscribe mo po muna sila. Ano po? Para naman po sa dugtag suporta sa kanilang mga channel. Para malibang-libang ka po muna. Pag matapos ang ating live. Ano po, Kasi Sir Rob? nagdidikitan pa sila. Yan. Busy ako kakabaka. Sige lang, Ma'am My Life Diary, samantalahin mo na. Tinatanong lang po. Ayan, wala pong problema. Walang problema. Maya-maya po, patapusin na po namin. Kumari, panira. Siya sabi mo kasi lilipad ka, kaya sabi ko parang aswang. Ayan, aswang. Ano nga naman ang makakalipad? Ibon. Hindi ka naman ibon. No. Hindi aswang. Aswang. Kasi ang aswang pagkatao. Parang need ko umikot sa lahat ng nagla-live. Maganda talaga main to main kasi ang digitan kasi nakikita mo talaga yung YTC na. Oh, tama. Kaya nga sabi ko, Ma'am My Life Diary, hindi ako nagbabalik ng dikit gamit ang mga ibang account ko. Kaya kasi hindi ko nakikita, hindi nagno-notify sa akin kung sila ay may mga live ganyan o kaya may mga bagong upload. Hindi po nagmo-notify sa aking cellphone, which is laging ang naka login ay ang aking main. Kaya hindi na po ako nakipagbalik hindi ako sila binabalikan ng aking tulad nito ng mga ninja account ko kung tawagin. Inaantay ko na lang na mag-appear sila sa aking subscription. Doon ko nakikita sa analytics sa mga subscribers, which is 2 days po mag-update yan si YouTube sa ating analytics, di ba? Kaya yung kung sakali man may mga bagong YouTuber na dumikit sa akin dito sa live ngayong ito, 2 days pa bago ko sila mabalikan, which is talagang binabalikan ko po sila, Ma'am My Life Diary. Ganun po ginagawa ko. Gusto ko po main to main, which is mas maganda dahil nangyayari dyan ay sharing sub ang nangyayari, hindi siya lumalabas na sub to sub, which is 2 days na ang nakalipas bago ko sila balikan.
para safe na safe ang aking pagbalik sa kanila. Hindi po malalagas ang aking subscribers sa kanila. Yan, hindi po malalagas ang aking pag-subscribe sa kanila kung ibig ko sabihin yan. Pwede po, tropa. Pwede po tropa po tayo, pwede nyo po tawagin Rob Rob Tropa. Tropa. Yan, sige po, sir, paring, No problem. paring Rob Tropa. No? Paring Rob na lang. Ano? Pasok-pasok lang, mga suki. Okay, haha. Tara dito mga boss. Ayan, tunay. Tayo ay magtulungan. Tulungan. Tama, opo, magtulungan po tayo. Lock you, Lock you too. Lagi ako nanood live nyo, Ma'am and Sir, watching from London. Yan o, si Ma'am Lock you, nasa London nga pala yan. Oo nga naman. From London, pa-type naman Gcash nyo para makatulong konti ka. Hindi po kami nadadrop ng aming Gcash number dito sa live mga lock you, no? For our safety and privacy policy. Ano po? And kung gusto nyo po na talagang makapagbigay, pwede naman po kayo mag-avail ng super chat or kaya super sticker po dyan sa aming live at i-drop nyo na lang po, ipalipad nyo na lang po sa aming ganun na lang po kung gawin nyo. And kung gusto nyo po talaga makapag-send, doon nyo po ako makukontak sa aking Facebook page sa aking Facebook page sa Facebook, iyan. Pero dito po hindi po kami nagda-drop, pasensya na. Then doon nyo po ako makakausap privately sa aking Facebook page, yan. Opo. Bigyan mo ako ng walis. Walis mo. Ano yan? Ay, oo, may bago ako dito ginawa. Ano yan? Anong tawag yan? Witch? Witch. Ano ba yung tawag doon sa bangkukulam? nasa kayo sa walis, mabira para ilan. Binoy na yun. Salamat po. Walang anuman sa paring Rob Gabalo. Look you. Po na nagbakas po ako sa inyo. Yan. Opo. Hello, friends. Salamat. Yan. Ba't ano po? Denzel, hello. Good evening. Hello. Thank you so much for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much. Thank you so much. Padikit lang po salamat yan. Salamat sa inyong pagsuporta sa bawat isa. Guys, salamat at dito po kayo nagkatagpo-tagpo sa aming live. Thank you so Live. much. At bahala na kung anong oras na abutin ang ating live, Salamat sa 11K. Yan, salamat sa 11K on the house. Thank you so much. Yay. Thank you Thank you so so much. much. Kahit pa paano, kahit sobrang hina ng ating signal na iraraos po natin ang ating live ngayong gabi. Ano po? Maraming salamat po. Naka-5 na ata ko. Ayan, Diba? Yan, di ba, mama, may live tayo. Kahit Kaya nga isa, masaya na rin tayo. kaya sabi ko sa iyo, pag may live kami, tambay ka sa aming live kasi alam mo naman na marami na rin tayo nagsusupport dyan. Marami na nagpupunta sa ating live. Kaya marami kang makakadikitan dito sa ating live. Ano po? Bye po, tutulog na po kami. And Magandang gabi na rin sa inyong lahat. Thank you so much, Thank you so paring much. Rob. Paring Rob. Ayan. Tayo ay magtulungan at magsayawan. May My luna. life, Gary. O nga naman. Dikitan na sila. Nasayaw ba ang aswang? Pinagtitripan ka ni Mrs. Ni Kumare, no? Ikaw talaga, pare ko. Pinagtitripan ka ni Kumare, paring Rolando. And guys, let's go. Nga naman. Then guys, siguro naka 2 hours na tayo. Kanina ay 40 minutes ang ating bago mag-reconnect at may 1 hour and 25 minutes. Siguro lagpas na tayo sa 2 hours. And then, siguro tayo magpapaalam na rin para sa gabing ito. And bukas dito ulit ako Manugang TV. Sige po, paring paring No Rob. problem. Salamat po sa iyo. Paring Rolando. Si paring Rob yun. Si paring Si Rob. paring Rob. Ayan. Tropa na natin yan, si paring Rob. Ayan. Thank you so much. Let's go nga. And then guys, siguro naka 2 hours na. Sa tingin ko naman naka 2 hours na ako. Naka 2 hours na kami sa aming live. Ano po? And then kami po magpapaalam na. Thank you so much. Ayan, sumakay siya. Oo nga naman. Sasakay siya sa kayong walis. Ikaw talaga, pare. Nauubo tuloy ako sa Malamig kasi. Salamat po, salamat Mrs. Ayan, Salamat. si Kumare yan, Mama Life Diary. Bye, ingat kayo ulit. Rob Gabar, sige po. Ingat. At kami po mag-i-end na rin po, magpapaalam na rin po kami dahil sa tingin ko naka 2 hours naman na po tayo. And thank you so much guys sa inyong pagtambay. Thank you so much sa binigyan niyong oras para sa amin ngayong gabi.
sa pagtambay nyo sa aming live ngayong gabi. Thank you so much sa mga nag-like dyan. Bye, Mama! Thank you so much sa Ingat mga lagi kayo dyan. Thank you so much sa mga bagong nag-subscribe kung meron man po. Maraming salamat po. At sa mga tumambay, yan, sa mga nagtulungan sa bawat isa, maraming salamat po sa inyo, sa mga sumusuporta. Sa inyong lahat dyan guys, hindi ko na kayo isa-isahin, Ma'am Binay, sa parang Rolando, Ma'am My Life Diary, yan. Rob Gabara, thank you so much sa inyong pagtambay ngayon. Thank you so much. Yes, kayo mga bumabalik, Operator Vlog, By Gala, yan. My Life Diary. My Life Diary, kayo po ay mga Si bumabalik-balik sa aming live. Thank you so much po. TV. Yan, Ams TV. Sa inyong lahat, mahirap na pong isa-isahin. Sa dami nyo na po nag-susuporta kay Manugang TV. Thank you so much By po sa inyo lahat. Gala. Yan. Yan rin, ingat po yan. Kayo din po, pasensya na po, hindi ko pa kayo magawang moderator ngayon kasi nasira po ang ating live ngayong gabi. Kada nag-reconnect po ang ating live, hindi na po lumabas ang inyong mga comments sa ating main screen kaya hindi ko na po kayo magawang moderator. Ano po? Kit pa na, wag, hindi balay, na balay galaw, yan. Unuubo ako sa iyong comment, parang Rolando. Si parang Rolando talaga. Ayan o nga. Bye-bye guys, ano? Bye-bye, guys. Bye-bye. Ayun o, Ams Ams TV, TV, ano? bye. May pagdikitan ka po dyan, ano? Kaso mag-i-end na po kami. Maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat. At bahala na po ang Panginoon na magbalik sa inyo ng maraming blessing na nagsusumiksik, liglig at nag-uumapaw ng mga blessing na ibabalik po sa inyo sa inyong pagsuporta sa aming channel. Thank you so much sa inyong guys and Happy New Year po sa inyo. Rob Gabara, shout Ayan. out. Ingat po kayong lahat and bye-bye na po. Bye-bye na. Bye. Bye-bye. See you again next live which is tomorrow night ulit. Tomorrow night. Bye-bye guys. Bye-bye. Bye. Salamat po. Ingat po kayong lahat dyan. Ano po? Happy New Year sa ating lahat. Yan.